Ang kailaliman ng karagatan, ang kanyang tahanan. Dito niya makikilala ang mga nilalang na magiging kanyang kaibigan. Ngayong taon, ipinagmamalaking ihandog ng ABS-CBN at ng Dreamscape Production ang kwento ng nag-iisa at pinakamamahal na sirena ng mga Pilipino. Polina! Mag-tour ka, mag-tour. Naka-charge na, teka. Tour din. Sorry guys. Tila ba? Tila, may camera tila. Tumawa niya mo CR, guys. CR ka day? Tumawa niya mo CR. Sama na. What color is it? Yan, tanaw sa yan. What color is it? Come on guys, slide. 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 Orto. Boring. Orto. Boring. Lima na ito, ma'am. Nga huwag na maligo, ma'am. Wah, kapot. Sige, paita ni Jugi mo. Ang sabi, kapitin nyo to playa. Kapitin nyo to playa. Huwag ka lang di-aray, kaptura ka. Karun. Hagtak ni Karun. Umutan na. Asa tawag ba dong? Perdubat, Wala na mo kay, pwede mo kita ngipon ba, pwede ba? Mananap, mananap. What's up? Asa mo? Out. Asa di mo? Kami sa Sislex. Sislex? Asa mo? Bora Bora. Asa na Ato dapit? Miss Bora Bora. Roman, ato na Miss Kuan, Little Tokyo. Tanaw, ma'am. What's up? What's up? Maisoy. Mao kini si Ampoy. Si Ampoy sa kalubulupyo sa Talisay. Abi po. Basket, kaon, Basket, kaon, isa pa. basag, sagunsa. Isa kung sa basta way ayo no. Uyok na gyapon dito ng dawan. Gilang. Gilang. Salamat. Uy, malasan mo. Picture lang niya. Tagaan na lagi, dili lagi ka. Picture na lang, di man nagkasod kinay pasaheros. May dagang ng lingkod, sluyugod. Tagaan na, di pa ito. Tagaan na, di pa ito. Datong magigkab na yun. Monday, Tuesday, Wednesday, and Thursday, Friday, Saturday, Saturday to Sunday. Get with us. You know what we say. Party every day, party every day. Yun ako, yawa anak nila. May kapoy lang. Huwag ka lang di-aray, kaptura ta. Yawa anak nila. Nakamoy ka plano ka sa bridge. Oh, kita nagplano yan. Wala na ka. Ayoy, makuhan ka na. Ang nindot, yung manguli ta ta. Yawa anak nila. Una ba, kapitin nyo to playa. Yawa anak nila. Doon ko na mag-book. Ay dong. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Pwede mo musutatan ng diha. Masuod ba ka ni? Pilay pustan yung masuod ba ni? Ah, so de.
Iyak lang, iyak. Una yung lami. Wala na lang meron kadlawa. Ni-drive mo lang eh, guys. Drive na lang ko kayo. Result kayo. Ang presidente! I messed up tonight. I lost another fight. I still messed up, but I'll just start again. I keep falling down. I keep on hitting. Ay, Elvin, nasa iba sa tini mo ba? Gamang ganito nito. Leader. Purok leader mo sa... Salita na bang tanan? Nobody learns without getting it wrong. I won't give up, no, I won't give in till I reach the end, and then I'll start again. No, I won't leave. I wanna try everything. I wanna try even. Kamusta ang kamang? Okay, kamang. Kamang. Ilan na yung gikamang. Lain kamang bugan di kamang. Kamang! Kamang na may gabi eh. Kamusta ang kamang pork leader? Wala te, ikaw rin dyan. Oh. Wala. Ilis tabi? Hayag mo ni? Una, inom siya lang yun ha. Ah, masayag na siya. Oh, hayag yun. Yan, kamusta ang kamang? Lain kamang. Kilapit. Meet you. Tingnan nyo to. Bakit? Trip lang. Ang traffic me. Ha? Obvious ba? Sa traffic mo? Wah! Hindi ka sasabay, maiiwanan ka. Isip ay wag. Uy, ayaw! Hindi naman Yo, iwan ko niya. Sugot to sa Gondunti. Day, tanahan natin yung pas ano day. Yobo. Yobo doon, ni Muhorli. Auto lagi. 100 ko ni ka boss. Puti ahi dira. Anita pa ko si Andre. Nasi Vice si Aura nga. Ha? Nasi Vice og si Aura dia. Say may kasulti sa kami. May nakatilaw sa Uy, ay dula. Alahisa ba? Like that. Lami kayo? Yan, huwag tagkalit ba? Say na, matong naman ni guys. Dito lang. Medyo kay ice cream dito. Ay, naman to siya no. Ha? Ano guys? Pakita ka to skin di. Kita mo sa skin di? Ah, padung sa dagat daw. Sa ni mula sa dagat. Na-Christmas mo daw na entry. Ay naglihok ka ang imong baba ina Christmas na. Wala, nangita mo siya. Ngita siya skin di. Naasod? Mura nagmotor. Oh, nagmotor. Papalitan niya. Oh. Yawo ra. Wag bisa. Ito, may naong ato mo. Tara ah. Dala. Kaya tagkira mo. Sadis. Kasa ni mong storage ah. Bukat kayo mo nang. Oo, toyo. Ora puno na. Tara ya. Thank you. May gusto kong gawin pero nangangamba na baka mga tao'y tawanan ka. Nais kumanta pero di mo forte. Dili siya pwede muso dito pero mapalit siya skin di pwede siya muso. Putin, lami. Nanood yung mulain na apal puting cottage. Mandate cottage. Kita na yung ma-float. Adaw na dyan, Palm Beach yan eh. Ano, lami ko ng uti. Lami, mundo na. Sa pagkaon sa uti. Ninggagmay lagi yung hungit. Abot mo, abot. Emotional, damn it! Ano sa tigil tayo?
Tingnan ang babae na. Nay, luhoy kay Minay. Ipawanong may sa tunga-tunga niya. Ang kamera ganda sa mineral water, sa puso. Tanan, kumpleto. Luhoy na ginamtig ikatawan kami sa mga tao. Ang babae na ito ganina dito. Wala may gitabangan ni Kuya Limar. Video na siya. Hoy, tiyo. Luhoy lagi na mo tiyo. Gikatawan mismo mga tao, tiyo. Kasulti mo sa kamang. Puto alam mi blank. Mami kamang. Kapuri mo sa? Wala naman sa. Luhoy lagi na. Ako na sa. Di man ibasak yun nun, dilitanan. Ako kayo? Kalain. Hoy, ni. Di na nang babae ari sa daw pagkukat kay what pa niya. Ang babae diri ganyan. Dili ko na babae diri ganyan. Asa po mas Diri siya kani. Dagdag ka, lagi na, narasyo. Diya siya. Salamat Ay sa babae swimming. ganyan. Ingon lang babae ka. Asa gingon ganyan. Nagpuput diya. Uy, si pamilya dito itong naong. Naman kay gi-reserve nga cottage. na. Pa, smile pa. Nauli ana. Ganina nakutaw. Karon ni tinaw. Naadyo diri ganyan. Naadyo babae diri ganyan. Ngano ni tinawan? Nauli ad ang kakauguan. Kakaug. Kasanan, Graham. Ay. Usara ka putos. Pagkakog royal, mura gihilantan. Anol for president. Yeah! Hello vlog, welcome to my guys. Uy, pag-abot niyo diri, bago jud nilakaw. Kay dugay kayo siliban. Ikaw na patient ka rin. Oh, patient siya na. Oh, patient ka? Kabuhay ka rin? Kuwat lang. Uy. Ito, patient ba? Oh, mauna. Daray. Mau na babae. Mau na babae ganyan. Oh, ang babae, mau na ganyan. Ari guys, come here guys. Ya hunong sa danan. Ansa. Pataya lang hinamuya yung pagkuya. Di, video na ako. Boy, kagitsa ng lugaw. Dai, kang ka rin? Lugaw. Ay, kaon, kayo nila mes! Uy, awat iyo. Uy, ate Ali, awat iyo. Dako kay problema. Layo na kayo. Sakit sa ka na siya. Iya, mag-ingon. Ano mag-ingon? No, si Mike Pilot. Ano siya? Sabot na daan. May labang ngayon. Di sila. Galay panuhot. Galay ng lawas, oh. Galay ng lawas. Sino drives bang kauwa ka? Alis siya, mabini. Paduhugit sa Singapore yun. Among kauban may gihatod, unya kami gibiyaan. Yung kisa di atop sa ngilan, dito mo dayon. Ikaw! Korok pa lang na. Hindi na mo korap eh. Hindi man yung politiko. Saba niya mo rin. Nasulag na ang inuman. Uy. Yan pa si Nana. Siguro rin na takyano. Awar. Awar ako sa Neymar. Mga hanggaw. Hanyo. Koreanong ahat. Mahal. Karoon ko tingin na kanya dito. Mahal bugas. Init ang daw akong skin, no? My skin. Nadala ko skin. Ano, naiko gisi ko ano mo? Sider? Naiko sider ni mo. Di ba? Kaya na-ana-ana ni kang ang tai dapat dili maputol. Bitaw mo bitaw na batas anay makuha nga tai sa isang kuan kanang tai. Dapat batas anay mo. Pa. Saan ba ba itong reklamo to? Ang trisiko, gaan na. Gadagan.
Mo na lang ito kung hawak ko niya nakita. Kinag-aalam ako lingkod. Tuging natin kagaksang driver para maana ni mo. Why, bitay kag toto. Ikaw kasi dalagiting nga mong gigamit nga ka ng barko. Bapang bakit na ko ang tabarko. Haba ka kung sa dalagiting nga ng gigamit ka mong Ay, banga, kusog kayo ang kuwan ay Kern. Madu kumutubad lagi ninyo. Ano man? Mapanakit nga man nagigsuon. Unsa boy? Unsa? Di ay mauna. Maura day na. Tamat lagi. Sensya kay ha? Apas ya? Mga butang. Lipay kay Mina kay naka-tricycle ka ba ka noy? Sayo kay nagisipon. Ni Uno pa hindi. Bilog dagal diro. Ano siya? Dito may nagaganing dito. I do the same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay. I get drunk, wake up, I'm wasted still. I realize the time that I wasted here. I feel like you can't feel the way I feel. I'll be fucked up if you can't be right here. Oh, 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 oh. If you can't be right, yeah. I do the same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay. I do the same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay. When I'm away from you, I miss your touch. You're the reason I believe in love. For me to trust, and I'm afraid that I'ma fuck it up. Ain't no way that I can leave you stranded, cause you ain't never left me empty-handed. And you know that I can't live without you. So baby stay. Oh, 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 oh. I'd be fucked up if you can't be right here. I do the same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't find nobody else as good as you. I